Welcome to Girls Love Diaries, because every heart has a story. May mga pag-ibig na hindi mo pinaplano. May mga damdaming bigla na lang sumusulpot, kahit alam mong bawal. Ako si Elara, at sa araw na iyon, muling pumasok sa buhay ko ang isang babaeng dapat ko nang limutin. Tahimik ang umaga sa lumang bahay ng pamilya ko. Amoy kape, amoy ulan. At amoy ng mga salitang hindi kailanman nasabi. Bumukas ang pinto. Hindi ko na kailangan lingunin. Alam ko na siya na yon. Ang yabag ng paa niya, hindi ko kailanman nakalimutan. Matagal ka pa ba diyan? Boses na malamig diretso. Ngunit sa loob ko, may kung anong bumitaw. Huminga ako ng malalim bago humarap. Hindi mo sinabi na ikaw pala ang darating. Nakatayo siya sa may pinto. Mahabang buhok, titig na matapang. Si Celine. Kung sinabi ko, sagot niya. Tatakbo ka na naman. Nanlalamig ang mga kamay ko. Hindi ako tumatakbo, mahina kong sabi. Umiwas lang. Isang hakbang ang inilapit niya. Isang hakbang na sapat para gumuho ang balanse ko. Pareho lang yun para sa akin, bulong niya. Tahimik kaming dalawa. Naririnig ko ang orasan sa dingding. Tick-tock. Parang binibilang ang lahat ng panahong nasayang. May asawa ka na ba? Bigla niyang tanong. Napatigil ako. Wala pa, sagot ko. Pero nakatakda na. Kumunot ang noo niya. Ngumiti pero hindi umabot sa mata. Congrats, sabi niya. Masaya ka? Hindi ako agad nakasagot. Dahil sa totoo lang, ang unang pumasok sa isip ko, siya. Hindi ang lalaking pakakasalan ko. Hindi ang buhay na pinili ko. Kundi ang babaeng kaharap ko ngayon. Hindi ko alam, sagot ko sa wakas. Lumapit siya pa. Sobrang lapit na. Kung hindi mo alam, mahinahon niyang sabi. Baka alam mo na ang sagot. Hindi ko siya tiningnan. Takot akong makita ang sarili ko sa mga mata niya. Bakit ka bumalik, Celine? Mahina ang tanong ko. Parang takot marinig ang sagot. Dahil hindi ka nawala, sagot niya. Kahit pilit kitang kalimutan. Tumigil ang mundo ko. Alam mo bang mali ito, sabi ko. May mga bagay na hindi dapat binubuksan ulit. Hindi ko binuksan, sagot niya. Ikaw ang hindi nagsara. Tahimik ulit. Sa pagitan namin, may mga taon ng pag-iwas at isang damdaming hindi kailanman namatay. At sa sandaling yon, alam kong kapag nagsalita pa siya, may masisira. Tahimik ang sala. Umiikot ang liwanag mula sa bintana, pumapasok sa mga alikabok na parang lumang alaala. Celine, hindi mo ba naiisip kung anong nangyari noon? Bulong niya, malapit lang sa akin. Hindi umaabot sa halik ng labi niya. Huminga ako ng malalim, pilit kinokontrol ang tibok ng puso. Elara, iniwasan ko na pero hindi ko nakalimutan. Mahina akong sagot. Ngumiti siya, malungkot at mainit sa parehong oras. Gusto mo bang sabihin sa akin? Mahina niyang sabi. Hindi pa panahon. Tinitingnan ko ang sahig. Tumayo siya at lumapit, isang hakbang lang ang pagitan namin. Alam mo kahit ganito, Elara, hindi mo ako kayang iwasan, bulong niya. Nagulat ako sa lakas ng damdamin niya, sa bawat salita na tumatagos sa dibdib ko. Siguro, baka hindi rin kita kayang iwasan, Celine, bulong ko. Nagtagpo ang aming mga mata. Tahimik. Ngunit puno ng kasaysayan at mga pangakong hindi nasabi. Hindi mo ba natatakot? Tanong niya. Tatakot. Pero mas matatakot ako kung hindi ko susubukan. Bulong ko. Tumigil siya saglit. Tinitingnan ako ng matagal. Pagkatapos ng lahat ng taon, narito tayo. Hindi ba nakakatakot? Bulong niya. Ngumiti ako mahinahon. Kahit ang puso ko ay parang sumabog sa damdamin. Siguro, pero mas masarap na matakot tayo ng magkasama, bulong ko.
Umuulan sa labas, at ang bawat patak ay parang sumusulyap sa mga alaala na matagal ko nang iniiwasan. Lara, bakit ka tumigil? Tanong ni Celine. Habang nakatingin sa akin ang mga mata niya na puno ng hinanakit at pangungulila, huminga ako ng malalim. Celine, hindi ko alam kung handa na ako. Sagot ko. Pilit na pinipigilan ang pagyanig ng boses ko. Lumapit siya, ngunit hindi pa rin masyadong lapit. Handa ka na ba? Bulong niya, parang may pag-aalinlangan. Tiningnan ko ang kanyang mga kamay. Marahan at maayos ang bawat galaw. Lara, kahit na ganito, hindi mo ba nararamdaman? Tanong niya. Ang tinig niya ay mahina pero puno ng damdamin. Napangiti ako ng bahagya, kahit na ang puso ko ay naguguluhan. Celine, nararamdaman ko pero takot ako. Takot sa kung ano ang susunod. Sagot ko, mahinahon. Tumahimik siya saglit, tinitingnan ako ng diretsyo. Alam mo, kahit ganon masakit man, hindi ko pa rin kayang mawala ka sa buhay ko, bulong niya. Tumampi sa puso ko ang bawat salita niya. Celine, hindi rin kita kayang bitawan. Bulong ko, marahan at tapat. Tahimik kaming nagtagpo ng tingin, habang ang ulan sa labas ay tila nagiging musika ng aming mga damdamin. Parang bawat patak ay nag-aanyaya sa amin na tanggapin ng katotohanan. Kahit mahirap, kahit bawal, hindi namin kayang talikuran ang isa't isa. Ang ulan ay humuhupa ng marahan, nag-iiwan ng malamig at mabangong hangin sa paligid. Lara, hindi mo ba naiisip kung ano ang mangyayari sa atin? Bulong ni Celine habang nakatayo sa pintuan, titig na puno ng pangungulila. Huminga ako at tiningnan ang kanyang mukha, ang mga mata niyang kumikislap sa liwanag ng lampara. Celine, iniisip ko, pero hindi ko alam kung paano ko haharapin. Sagot ko. Mahinahon. Lumapit siya, at isang hakbang lang ang pagitan namin. Lara, kahit ganon, hindi ko kayang lumayo sa'yo. Mahina niyang sabi. Puno ng damdamin. Napangiti ako ng bahagya. Ramdam ko ang tibok ng puso niya. Ramdam ko rin ang sarili kong kaba. Celine, hindi rin kita kayang bitawan, bulong ko. Halos hindi marinig ang boses ko. Tumahimik siya saglit at nagtagpo ang aming mga mata. Alam mo, masakit man, bawal man, ayaw kong mawalan ka, bulong niya. At maramdaman mo ang bawat salita sa hangin. Dumampi sa puso ko ang bawat salitang iyon at ramdam ko ang init ng damdamin namin na matagal na nating tinatago. Celine, masakit man, pero mas masarap na harapin ito ng magkasama. Bulong ko. Tahimik kaming nagtagpo ng tingin, habang ang ulan sa labas ay parang musika na nag-uugnay sa amin. Sa sandaling iyon, alam namin na kahit ano pa man ang mangyari, hindi na kami makakabalik sa dati. Ang gabi ay tahimik at ang liwanag ng buwan ay dahan-dahang pumapasok sa bintana, naglalaro sa mga lumang alaala. Lara, bakit mo ako tinatakasan sa bawat pagkakataon? Bulong ni Celine. Titig na puno ng pangungulila at galit na hindi niya matago. Huminga ako ng malalim, ramdam ko ang tibok ng puso ko, mabilis ngunit tahimik. Celine, hindi ko gusto na masaktan ka, pero ang damdamin ko ay magulo pa rin, sagot ko, halos bulong. Lumapit siya ng marahan at sa bawat hakbang, ramdam ko ang init ng damdamin niya. Lara, kahit magulo ang lahat, hindi ko kayang mawala ka sa buhay ko. Mahina niyang sabi, puno ng tensyon at pagnanasa. Napangiti ako ng bahagya, ramdam ko ang pagigting ng aming damdamin. Celine, hindi rin kita kayang talikuran. Bulong ko, marahan at tapat. Tumahimik siya saglit. Tinitingnan ako ng diretso sa mata.
Alam mo, kahit bawal, kahit masakit, ayaw kong mawala ka, bulong niya. At naramdaman ko ang bawat salita. Dumampi sa puso ko ang kanyang mga salita at ramdam ko ang init ng damdamin namin na matagal na naming tinatago. Celine, mas masakit man, mas masarap na tanggapin ito ng magkasama, bulong ko. Marahan, habang unti-unting lumalapit ang aming mga kamay, tahimik kaming nagtagpo ng tingin. At sa sandaling iyon, parang ang mundo ay tumigil. Alam namin kahit mahirap, kahit bawal, wala na kaming makakayang pigilan. Ang buwan ay mataas na sa langit at ang hangin ay malamig, pero ramdam ko ang init ng pagitan namin. Lara, bakit hindi mo sinabi noon? Bulong ni Celine, halatang naguguluhan at nasasaktan. Celine, hindi ko alam kung paano ko haharapin. Sagot ko, mahina, halos hindi marinig. Lumapit siya at bawat hakbang niya ay parang sumasayaw sa puso ko. Lara, kahit bawal, kahit masakit, ayaw kong mawala ka sa buhay ko, bulong niya. May halong pangungulila at pagnanais. Napangiti ako ng bahagya, ramdam ko ang pag-igting ng damdamin namin. Celine, hindi rin kita kayang talikuran. Bulong ko, tapat at mahinahon. Tumigil siya saglit, tinitingnan ako ng diretso sa mata. Alam mo, kahit mahirap, kahit bawal, masarap pa rin na naririto tayo ngayon. Bulong niya. Dumampi ang kamay niya sa akin at parang sumabog ang bawat damdamin na matagal na naming tinatago. Celine, masakit man, mas masarap na tanggapin ito ng magkasama, bulong ko. Kinabukasan tahimik ang buong bahay, pero ramdam ko ang tensyon na nanatili sa pagitan namin. Lara, paano natin haharapin ang lahat ng ito? Bulong ni Celine habang nakatitig sa akin. Huminga ako ng malalim. Hindi ko alam, pero alam kong hindi ko na kayang itanggi ang nararamdaman ko. Sagot ko, mahinahon. Lumapit siya at bahagya kaming nagtagpo ng tingin. Lara, kahit anong sabihin ng mundo, ayaw kong iwan ka, bulong niya, puno ng damdamin. Napangiti ako kahit na ang puso ko ay kumakaba. Celine, hindi rin kita kayang bitawan, bulong ko. Marahan, halos humihinga kami sa parehong ritmo. Tumahimik kami. Magkatabi lang. Ramdam ang init at tensyon sa bawat maliit na galaw. Alam namin na ang bawat sandali, bawat bulong, ay nagdadala sa amin sa isang lugar na hindi na pwede balikan. Lara, hindi ko alam kung hanggang kailan kaya natin ito itatago, bulong niya. Halos nakadikit na ang mga kamay namin. Celine, siguro hanggang sa kaya natin o hanggang sa hindi na natin kayang pigilan ang damdamin natin, bulong ko. At ramdam ko na pareho naming alam na wala nang makakapigil sa amin. Ang huling patak ng ulan ay dumapo sa bintana at ang mundo ay tila tahimik. Iniwan kami sa sariling espasyo ng damdamin. Lara, hindi ko alam kung paano ko haharapin ang bukas, bulong ni Celine. Ang tinig niya ay puno ng kaba at pangungulila. Huminga ako ng malalim. Ramdam ko ang tibok ng puso ko na sabay sa kanya. Celine, hindi ko rin alam. Pero alam ko na hindi ko na kayang itago ang nararamdaman ko. Sagot ko. Mahinahon, halos bulong lang. Tumayo siya at lumapit. Dahan-dahang humawak sa aking kamay. Lara, kahit anong mangyari, kahit bawal, ayaw kong mawala ka, bulong niya. At ramdam ko ang init ng bawat salita. Napangiti ako ng bahagya. Ang puso ko ay kumakaba sa damdamin na matagal na naming itinago. Celine, hindi rin kita kayang bitawan, bulong ko.
Halos hindi marinig pero tapat at puno ng emosyon. Tahimik kaming nagtagpo ng tingin. Ang bawat sandali ay nagiging musika sa pagitan namin. Alam mo, kahit mahirap, kahit masakit, mas masarap na harapin ito ng magkasama, bulong niya. Dumampi ang aming mga pisngi sa isa't isa at para bang ang bawat alon ng damdamin ay nagsanib, hindi na maikakaila. Celine, kahit ano pa man ang sabihin ng mundo, ayaw ko nang bumalik sa dati. Bulong ko, ramdam ko ang kanyang init na parang nakapaloob sa puso ko. Tumigil kami, magkahawak kamay, habang ang buwan at mga bituin sa labas ay nagmamasid, tahimik at mahinahon. Alam namin na kahit mahirap, kahit bawal, wala nang makakapigil sa amin. At sa sandaling iyon, nagpasya kaming sabay na yakapin ang damdamin. Namin ang pagmamahal na matagal nang itinago, pero ngayon wala nang takot, wala nang pag-iwas. Tahimik ang gabi, pero puno ng pag-ibig. At alam naming pareho ito na ang simula ng aming kwento. Sa kabila ng lahat ng hadlang, sa kabila ng lahat ng takot, magkasama handa na sa bukas. At sa huli, natutunan namin ang pag-ibig, kahit mahirap at bawal, ay hindi basta-basta kayang itago. Alara at Celine, dalawang puso na matagal nang nagtatagpo, ngayon ay nagkasama, handang harapin ang bukas, kahit ano pa man ang dumating. Hindi perpekto ang daan na dinaanan namin, puno ng takot, lihim at pangungulila. Pero sa bawat bulong, sa bawat hawak ng kamay, sa bawat titig na nag-uugnay sa amin, natutunan naming ang pagmamahal ay mas malakas kaysa sa takot. At sa ilalim ng buwan at bituin, alam naming simula pa lang ito simula ng isang kwento na aming sariling isinulat, kahit ang mundo ay pumipigil, kahit ang lahat ay laban sa amin. Ngunit sa isa't isa, sa tibok ng puso, sa init ng damdamin, alam namin ito ang lugar namin at ito ang pagmamahal na hindi na namin bibitawan.